Hello, hello! Good morning po! Magandang buhay po sa ating lahat! For today's video po, pupunta po tayo sa mga kaibigan po nating mga yan. Mamimili po tayo at mangihingir ng kawayan para po sa pambakod natin sa ating uh, farm. Yung idinedevelop po natin, yung pinakita ko po sa inyo ng nakaraan. Ito po ay sa bayan ng Mansalay. Uh, hawili po yata itong lugar na ito ang tawag nila. So ito po yung mga kaibigan po nating mga kapatid nating mga katutubong mangyan. So yan pang buhay nila pagagawa po ng mga lamesa at supa na upuan. Yan dinideliver po nila yan kung saan-saan na po nakakarating yan. Uh, mga order po. Meron po yan sila sa Kalapan, sa Puerto Galera, sa Oxy. Yan po, yan po yung livelihood sa kanilang lugar. So magagaling po sila at saka matitibay po yung kanilang mga gawang supaset. So dito po tayo manghihingi ng kawayan para sa pagbabakod po natin. Yung mga reject po nila, yung mga hindi na ginagamit, yung po yung hihingi natin. At dito rin po, mura makakabili ng mga kawayan. So kapag dun po sa patag na, ang bintahan po ng kawayan ay 130 to 150 ang isang piraso, isang mahaba po yon Kapag dito po, pwede nyo pong bilhin yung isang buong puno po ng 3,000. Doon po sa isang puno na yun, makaka, ah uh, makaka-discount po. Tapos 3,000 lang po yon makakakuha tayo doon ng mga 25 to 30 pieces na isang na, na, na kawayan. So, ayan po ang bilis na transition. naka na kami. So, yun po yung mga kawaya na hiningi natin at yung iba po yung binili natin, idadala po natin don sa ide develop nating farm. Yung ilang araw din po akong hindi nakapag-vlog kasi po masyadong nabisi po sa mga gawain dito sa amin. At saka uh, sa pangangalap na rin po ng mga hayop na ilalagay natin doon sa ating, ano, sa ating develop na farm. So, may order po tayo. Nagpa-utay-utay lang po tayo kasi wala naman tayong malaking puhunan. So, may order po tayo na 50 pieces na Rhode Island. Sisiw po siya day old. 50 pesos po ang bili namin sa isa. So, pag napisa po yun, ay kukontakin po kami nung ano nung supplier. Tapos uh, yung iba po kasi binenta na natin yung mga pato natin. So magpapanibago po tayo, magpapalit tayo ng breeder. So, yun po, bibili ulit tayo ng mga panibago. Siguro mga 20 po na dumalaga. Kasi ang ano po natin dyan, mga kapawa, kaparmi, ang plano po natin ay, yun po ang gagawin nating incubator ng, para sa mga itlog po ng itik. Kasi po mga kaparmi, nagkanbas po ako nung incubator talaga, nasa 3.5 siya or 4,000 po ang bentahan ng incubator. So naisip namin na pato na lang yung mga ready to lay na pato na lang bilhin namin para kung halimbawa man tumanda siya makakatay pa po natin mapapakinabangan natin at uh, titingnan din po natin kung ilang percent po yung mabubuhay na itlog ng itik kung ilan po yung mapipisa So, ang ano po natin talaga sa farm na ito sa pag po yung pag-aalaga po ng itik. Yun po talaga ang plano natin dito. So, yung target po muna namin, makasimula tayo ng 500 to 1,000 pieces na uh, itik. Bibili po tayo ng itlog at tayo na rin po ang magpapapisa. So... Base po sa mga ano, sa mga pagtatanong-tanong at sa mga napapanood sa YouTube po ay uh, kasi kapag mag-aalam papasok po tayo sa isang negosyo, dapat aralin po natin lahat para iwas dugi po at ma-improve po natin yung ating pag-aalaga. Ito na po yung i-develop ide nating area. So kapag dito po talaga nakakapag-relax, napakatahimik, nakakatanggal ng stress yung mga ano ng mga ibon tapos yung fish pond makita nyo nakaka-relax talaga so ganito po yung binakod na natin ayan ah, uh, po ibabalutan natin ng lambat para hindi po makalabas yung ating mga alagang hayop dyan at hindi naman po makaperwisyo sa mga kapitbahay din po natin so yan katabi po yan ng tubigan so maganda po siya kung may alaga tayong itik, pag-ani nila, pwede nating ipastol po dyan ng ating mga alaga. Kausapin na lang rin po natin yung mga may-ari ng tubigan dyan kung pwede tayong magpastol. Uh, ayan po yung bakod, makita po ninyo. Puro kawayan po yan, na uh, very affordable lang po kasi yung kawayan. Yan, babalutan natin ang lambat. So, yung mga kulungan po ng ating alagang hayop, lahat po yan ay nakahang dyan sa pispan para less din po yung amoy ng tain ng itik o tain ng baboy. Less po yan, medyo hindi maamoy kapag ganyang may pispan. So ayan po yung mga kasama natin, patuloy pa rin nagbabakod kasi medyo malawak po itong area natin. Kaya medyo matagal po na matapos. Siguro itong mga ano ito trinabaho, mga isang linggo po na trinabaho kasi hindi naman po maghapon na ginagawa minsan ay kung kailan lang po bakante itong mga kasama natin kasi nag-aaral po 'yan sila ah uh, minsan po sa hapon lang sila available so yun lang po tayo nagpapagawa kasi ah uh, ayaw rin naman po natin na makompromise compromise yung pag-aaral ng mga estudyante kasi ah uh, yung grades po nila ay kailangan din nila i-maintain so ayan tuwing ano lang po tayo, tuwing hapon lang. Minsan sa umaga, mga ano lang po kadalasan, mga 3 to 4 hours lang, minsan nagbabakod. So, ayan po. Yung naman po sa gilid ng bakod na yan, uh, ang, ang, kasi po sa Department of Agriculture dito sa amin, may mga binibigay po sila ng buto ng gulay. So, manghihingi tayo doon para yung mga Ah uh, gulay ay makatipid-tipid tayo sa pagbili kasi napakamahal po ng gulay ngayon. Yung talong 120, ang palaya ganun din. Ay wala na pong mura ngayon. Ay kung magtatanim tayo ay malaking bagay kahit personal po nating pangkonsumo lang ay malaking bagay na po yun Kaya yung gilid po na yan ng binabakuran, lahat po yan tataniman natin ng mga gulay. Ah, uh, palaya, talong, sitaw, pechay, mustasa, kangkong, lahat po, okra, lahat ng pwede po nating itanim ay itatanim po natin diyan para uh, sustainable po siya. Ah, uh, kasi po yung ano natin eh pangarap po natin eh yung mga kailangan natin uh, sa pagkain, ay hindi na tayo bibili, pipitas na lang o kaya ay magkakatay na lang masustansya pa. Alam pa natin kung ano yung mga inispray. Kasi may mga vegetables grower na kainaman mag-spray ng mga insecticide at pesticide. Ay, itong ating gagawin po ay organic para maganda po sa katawan. Uh, kasi salip sa na palakas ang katawan natin, lalo tayong manghihina kung gano'n na puro may laso ng kakainin natin. Kaya mas maganda po talaga magtanim tayo ng sariling atin. So ayan, after po ng trabaho, ayan, kain tayo, tilapia po, Har ano yan, kawilang, ayan, para mabilis ang luto. Pinangat lang po yan. Tapos yan ang kakainin, ayos na, sold na po. So, maraming maraming salamat po sa Diyos, lalong lalo na po dun sa mga tumatangkilik sa ating YouTube, YouTube channel. ah uh, sa mga hindi pa po, please like and share. Tapos, pakiclick na ta rin po ang notification bell para po manotify po kayo once na mag-upload po tayo ng panibagong uh, video po. At uh, sana, sana po'y samahan tayo ng Panginoong Diyos sa ating mga paghahanap buhay. At god bless po sa ating lahat.